Paano naman po kung mismong kasama mo yung mag-sponsor sa travel pero hindi siya local? No need na po ba nung affidavit of support and guarantee? Then from Singapore siya, hindi local, pero kasama mo siya, hahanapan ka pa rin ba ng affidavit of support? So, actually, meron po akong mga na-share na mga experience po ng mga kababayan natin. So, i-share ko na lang din po ulit dito sa video na to bago ko sagutin yung question. So, first na nag-share po sa akin na experience, nag-travel po siya to Singapore, kasama niya po yung German national na boyfriend niya. Ang nangyari po nun sa Philippine Immigration ay hinanapan sila ng affidavit of support pero walang dalang affidavit of support yung boyfriend niya na galing sa Germany. So, nag-travel sila from the Philippines together. So, wala siyang dalang affidavit of support. Ang nangyari po nun, sa Philippine Immigration mismo, pinapa-fill up ng affidavit of support na form yung boyfriend niya. So, hindi ko masasabi na ganun yung mangyayari every passenger or pasahero. Kasi meron din nag-share sa akin ng experience niya, kasama niya yung American boyfriend niya, nag-travels din sila together from Philippines to Thailand, I think, kung hindi ako nagkakamali. Ang nangyari naman po nun, na-offload siya, hinanapan siya ng affidavit of support and guarantee na galing sa boyfriend niya. Magkasama silang mag-travel ha. Hinanapan ng affidavit of support, walang dalang affidavit of support yung boyfriend niya. So, ang nangyari, na-offload siya. Yung boyfriend niya lang ang nakaalis. Diba? So, case by case talaga siya. So, yung first na shinare ko po, na German national yung boyfriend niya, nakaalis sila dahil nga pinapa-fill up yung boyfriend niya doon mismo sa Philippine Immigration. Pero ayun nga, hindi naman ganun po yung palaging mangyayari. May cases na kinukonsider ng Philippine Immigration. Meron din pong cases na hindi talaga siya makonsider, ma-offload ka talaga kapag hinanapan ka ng affidavit of support and guarantee. So, meron din pong nag-share, pero ano yun siya, relative. Kasama niya na mag-travel from Philippines to, hindi ako sure, Dubai ba yun siya or saan yun siya na country. Basta na-offload din po siya kahit kasama niya po yung sponsor dahil nga walang affidavit of support and guarantee. So, what I'm trying to say, ang gusto ko pong sabihin, na kahit nakasama po natin yung sponsor po natin, basta sponsored po yung travel, hindi tayo yung gagastos ng travel natin, possible po talaga na hahanapan tayo ng affidavit of support. So, ngayon, ang tanong, kung kasama naman natin yung sponsor na mag-travel, saan ba kukuha ng affidavit of support and guarantee? I suggest, kung yung sponsor niyo po ay wala pa sa Pilipinas, I suggest po, kung ang sponsor po natin ay nandun pa sa ibang bansa, magta-travel, magpa-flight pa lang papunta sa Pilipinas, mas okay kung doon po siya kukuha ng affidavit of support sa Philippine Consulate sa bansa kung nasaan man po yung sponsor natin. Para dala niya po yung affidavit of support pagpunta niya sa Pilipinas. 'Di ba? Para original din yung maipakita natin sa Philippine Immigration sakaling hanapan tayo. Pero for example, ngayon niyo lang nalaman about affidavit of support, wala kayong idea, and then ngayon, nasa Pilipinas na yung sponsor natin, saan ba kukuha ng affidavit of support? Kapag nasa Pilipinas po ang sponsor, pwede po kayong magpagawa sa lawyer. Ang sponsor mismo ang magpapagawa ng affidavit of support sa lawyer and ipanotarized. So sa mga nagtatanong din, what if nasa ibang bansa ang sponsor, saan ba kukuha? Again, sa Philippine Consulate po doon sa ibang bansa kung nasaan man po yung sponsor natin. Dahil doon po yun siya i-authenticate. Yun po talaga ang nire-required ng Philippine Immigration. May mga nagtatanong din, what if notarized lang? What if apostilled or kung ano pa? So, pwede din po yun siya, acceptable din po yun siya ng Philippine Immigration. But usually, yung nilalagay talaga nila sa slip kapag na-offload po yung isang pasahero,
kapag affidavit of support ang hinahanap nila, ang nilalagay po talaga nila doon ay authenticated affidavit of support and guarantee. So doon po natin yun pwedeng i-authenticate ang affidavit of support sa Philippine Consulate. Sa mga nagtatanong naman po kung saan ba makukuha yung form ng affidavit of support. Tayo ba yung gagawa or meron bang standard na format yung Philippine Immigration or Philippine Embassy? So usually po, yung Philippine Embassy or Philippine Consulate po sa ibang bansa, meron po silang sariling form ng affidavit of support. Kaya naman, I suggest yung mga sponsor po natin, doon po talaga sila dapat po mag-contact first sa Philippine Consulate. Kung paano ba yung proseso kapag magpa-authenticate ng affidavit of support and guarantee. So, sa lawyer naman, kapag nasa Pilipinas po yung sponsor po natin, pwede po tayong kumuha ng sample format po ng affidavit of support and then ipakita po natin sa lawyer po sa Pilipinas. Kasi minsan wala silang idea kung ano ba yung mga information na ilalagay dapat sa affidavit of support and guarantee. Pero meron din naman pong public lawyer na alam nila kung anong mga ilalagay. Meron din silang sariling format. So, okay lang po yun. Basta mailagay lang po talaga doon sa affidavit of support kung sino po pa yung mag-i-sponsor and ano ba yung work niya, about sa employment details ng sponsor, kung kaya niya ba talaga tayong i-support financially yung travel natin, yung personal information ng sponsor, yung address, saan ba tayo pupunta. And then, ang importante po talaga na mapirmahan po ito ng sponsor natin. Pirma po talaga nila. Hindi po pwedeng tayo na pasahero ang magpipirma nito. So for example, kung kailangan po itong i-authenticate sa Philippine Consulate, like po sa, for example, sa Germany, sa Philippine Consulate sa Germany, dito sa Germany, doon po talaga dapat pipirmahan yung affidavit of support sa mismong Philippine Consulate. Hindi niya pwedeng pirmahan sa bahay or kung saan man, dapat doon po talaga sa Philippine Consulate pipirmahan. Saka po ito nila i-authenticate. So, ganun po yung mangyayari. Kaya meron din kasi nagtanong kung pwede bang sila na lang ang gagawa ng affidavit of support kasi nga nasa ibang bansa ang sponsor. So, hindi po yun siya pwede. Dapat ang sponsor po talaga ang magpapagawa dahil kailangan po yung pirma nila. So, meron din akong isang question na gustong sagutin about affidavit of support. What if kung merong mali na information, makonsider ba ito ng Philippine Immigration? So far, wala pang nag-share ng experience sa akin about na mali yung information. For example, mali yung spelling ng pangalan, mga ganong cases. So, ang ma-advise ko po kapag ganon, gawa na lang po ng supporting letter ang sponsor po natin and then i-explain niya po doon kung ano ba yung mali na spelling or kung ano ba yung mali na information sa affidavit of support and then pirmahan niya and then i-attach po natin doon sa affidavit of support and guarantee. Kasi hindi natin alam, baka mamaya yung immigration officer ay alam niyo yun ma-question dahil nga magkaiba yung passport tsaka yung affidavit of support. Magkaiba na yung information. So, mas okay na magdagdag po kayo ng supporting letter na galing sa sponsor natin. Kung ano man po yung mali sa affidavit of support, i-explain lang po doon. And then, pirmahan po nila. Sa mga naghahanap po ng sample format ng affidavit of support, ilalagay ko po sa comment section. And kung meron po kayong mga questions or clarifications, i-comment nyo lang po. Huwag po kalimutang mag-like sa video. I-share nyo po para makatulong po sa mga kababayan natin. And of course, mag-subscribe po kayo. Thank you po for watching. Bye-bye!